Alright mga kaibigan, so good morning. Dito tayo ngayon sa Badi District. So dito tayo ngayon magpi-fishing na. Alright, so gamit tayo ng feeds. So yan. Alright, so ito yung gamit natin na bait para sa tilapia. Alright, for short tilapia bait. Alright. Kapag nakahuli tayo ng maliliit, balik natin sa ilog. So yung malalaki lang ang ating i-take away.